Hello mga Yiniens! Good morning! DSHB TV. Gusto nang dito sa my YouTube channel. Ito si Labodo para sa video na upload ko. Ang upload mo niya, ito tayo ngayon sa Rupali Lingayen kasi may request si Sir Jimmy. So, yung request naman yan is yung repo ng Honda Wave tsaka Suzuki Smash. Kasi mga yan, walang repo ng Honda Wave. Suzuki Smash lang man yan sa may pagkatawa man yan sa presyo niya. Ako man yan. At tara naman yan, samahan nyo ako. Rupali, tapat lang siya ng BHF Bank. Along the highway na siya mga Yiniens, dito sa may 7-Eleven, dito sa may Lingayen. Ito mga Yiniens, yung Victory Liner. Ito mga Yiniens, yung Rupali. Ayan, sarami mga Yiniens. Tingnan natin yung repo ng repo ng Suzuki Smash. Hello mga Yiniens, dito yung dito sa Rupali. Tingnan natin yung mga Yiniens yung repo. Yung request ni Sir Jimmy, yung presyo ng Suzuki Smash. Kasi mga Yiniens, yung request ng Honda Wave na repo. Wala, kaya yung available ito mga Yiniens yung Suzuki Smash. At mga Yiniens, tingnan natin. Alam mga Yiniens yung repo ng Suzuki Smash. Tingnan natin yung mga Yiniens yung tsura niya. May gas-gas na ito mga Yiniens. Ayan. Tapos may gulong niya, napalitan na rin. Ayan. Nakita mo yung business niya. Ayan yung presyo mga estima niya yung tupag yung monthly niya. Tapos yung down payment niya is 500. Tapos yung rebate niya is 600. Kaya yan naman pinag 1.9. May 1 na lang po for 3 years. Progress mo yan. Tinatanong nga siya, tsura nga yan. Kasi yung nito mo yan, ito yung isura ng gulong may manipis na. Kailangan ng palitan ng gulong. Manipis na. Repo. Yung sinikod naman yan, yung gulong naman niya, medyo manipis na rin. Mayroon siyang isang yung shock niya. Yung swing arm niya, matibay ba yung swing arm niya. So, kapal. Ako yung yan sana na 40,326. Yan naman yan sa auto yan, sana na-upload yung request mo James. May mas kontakin niyo pala siya naman yan si Ma'am Josa sa ilagay ko yung contact number dito yan si Ma'am Josa. So yan, salamat sa panonood yan, keep safe and God bless everyone, more power. Masarap sa mabuting kalagayan and bye bye!